Magandang araw po sa lahat. Ngayon po, mag-harvest na po tayo ng ating mga tanim. Mag-harvest po tayo ngayon ng ampalaya. Ayan po, marami pong bunga. Samahan niyo po kami sa pag-harvest at mamaya po, magluluto po tayo ng ampalaya. Turuan ko po kayo ng pagluluto ng ampalayang hindi papait yung luto nyo. So guys, oh, pag-harvestin natin. Ayan. Meron po tayo dito. Ayan o, gaganda o. Harvest po. Ayan po. Harvest na tayo. So, malalaman nyo po yung ampalaya pag ready na siyang harvestin. Kapag po pinindot nyo, may hollow na siya sa loob. Yung para siyang may air na sa loob. Yung po, ready na po siyang pitasin. Tulpin to, wala pa. Matigas pa siya. So, bata pa po yan. Katulad mga to, pag piniga, may hollow na sa loob. Ito pa. Na po, kahit maliit to, kasi may hollow na siya. Kaya pwede na yan. Otherwise po, ilang araw na lang yan. Tatanda na. Sa kabila. Ito po dito sa kabila meron pa. Sarap na mag-harvest. Lalo na sa umagang-maga, oh. Pero nandito po kami sa Canada. Parang feel namin nasa Pilipinas lang. Po, ang dami na, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marami pa pong bunga. Ang dami pa namin mga bunga, maliliit pa, oh. Yan, ho. Iba. Kaya, mas masipag ka lang, eh. Diyan na dahil, yung malalaki. Ay, sa ilalim yung malalaki. Ayun, oh. Ang daming bunga. Ang dami pa. Napilo namin nasa Pilipinas kahit nasa ibang bansa kami. So guys, oh, ayan na po yung ating na-harvest, oh. Ayan. So meron pa po kami dun sa loob. Pangalawang harvest na po namin to. Meron pa po kami sa loob. So idadagdag natin sa pagluluto natin mamaya. At tuturuan ko po kayo kung paano magluto ng ampalayang na hindi mapait. Ayan po. Okay. So guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-pollinating ng inyong mga halaman. Kasi minsan wala tayong bubuyog or kulang yung bubuyog, so hindi magtutuloy yung inyong halaman. Ang gagawin natin, ito po yung babae na lalaki na bulaklak, ganyan. Wala po siyang bunga. Di po katulad ng mga to, yan po. Babae po yan, ayan. So ngayon tutulungan po natin yung halaman kasi po ito hindi pa po sure yan na mabubuhay. 60% or 50-50 pa po yan na hindi siya magtutuloy. So kung gusto niyo talaga siyang magtuloy ng 100%, tutulungan po natin na mag-pollinate siya. So yung pong mga bubuyog, ito po ang trabaho nila sa garden natin. Mga kaibigan po natin yung mga bubuyog. So yung pong center na yan, yan po ang kailangan natin i-pollinate. Tsaka po yung center nito, ang isa, pagdidikitin po natin. Ayan. Tawag po dyan is pollinating. So, babae at lalaki po yan. Ayan. Kailangan po niya ma-pollinate para magtuloy po siya. Ayan, ganyan lang. Para tuloy-tuloy na po ang kanyang paglaki. Ayan po. Ganyan lang po ang pag-pollinate ng halaman. Para tulungan po natin yung mabubuyog na kaibigan natin para magtuloy yung bunga. So yun po, tapos na tayong mag-harvest kanina ng ating ampalaya. So ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ngayon ng ampalaya na hindi siya mapait. So simulan na po natin. So habang po maghihiwa tayo ng ampalaya, papakulo muna po natin itong ating panahog. Ito po yung baboy. So meron na po ako na preheated na pan dito. Lalagay na po natin. So ito pong aming baboy, naka-season na po ito ng salt, pepper, tsaka po paprika. Lalagyan po natin ng konting tubig. Ayan, konti lang po. Pang simmer lang niya. Kasi po yung ibang tubig ng baboy, lalabas din po yan. Kaya konti lang po. Ngayon po, tatakpan muna natin. Tapos habang po natin niluluto itong ating panahog, maghihiwa na po tayo. Yung ampalaya, nahugasan na po ito. Ngayon, kakat na po natin siya. Slice. Yan po. Tapos po, alisin po natin yung buto. Tapos po kayo rin po natin yung medyo malambot. Alisin po natin yun. Ganyan lang. Ito po yung isa. So ngayon guys, naalis na po natin yung buto. Ayan. So, naalis na po natin siyang lahat. Ayan na. Nalinis na po siya. Ngayon, iiwain na po natin. So, iiwain po natin siya ng maninipis. Slice na paninipis. Ayan po ang pag-slice. Maninipis lang po. Pakita ko po sa inyo kung gaano kanipis yung slice ko. Ganyan. Manipis lang po siya. So, gagawin nyo po doon sa lahat ng ating ampalaya. Okay guys, tapos na tayo dun sa paghihiwa natin ng ampalaya. Yan na yung nahiwa natin. Yan na. So ngayon, iba pala yung nahiwa ng asawa ko. Okay, so dami. Tinulungan niya ako sa paghihiwa. Hiwa natin. So ngayon, hiwa naman tayo ng kamatis. So guys, ganito yung ano natin yung tanim natin sa backyard. Pagka nahinog na, ganito na. Vine tomato. Yeah, vine tomato to. Yes, ang ganda. Ngayon, lalagyan natin ng tomato itong ating niluluto. Mga dalawang tomato lang. Ngayon, mag-iwa tayo ng sibuyas. Tsaka didiklik tayo ng bawang. So guys, nahiwa natin yung ating kamatis, sibuyas tsaka bawang. So ngayon, magbabati tayo ng itlog. So kailangan 5 itlog. So nasa sa inyo kung ilang itlog yung kailangan. Kung gusto nyo. So depende sa dami ng sasayawan. Yes. So. Maliliit lang kasi yung ano dito. Tapos, bibit lang natin. Okay guys, golden brown na po yung ating panahog. Ngayon, set aside muna natin. Ngayon, gigisa na natin siya. So, sa dati rin natin pan, lalagyan tayo ng olive oil. So guys, pwede nyo rin gumamit ng ibang oil. Pero mas maganda kung olive oil. Kasi mas flavory siya. Olive oil. So, ngayon, pag natatantyo ng mainit na yung pan nyo, so lagyan na natin yung ating bawang. So, ang tip nyo sa bawang is mag-golden brown siya. sudah din ating sibuyas. Sa sibuyas naman guys, ang i-achieve natin pag nagigisa tayong sibuyas, yung mag-translucent yung kanyang kulay. So guys, ngayon lalagay na natin yung ating kamatis. Tapos, isunod na natin yung patis. Guys, patis. Ating paminta. Diyan bango. Ang may ginisa. So, sa inyo guys kung gaano karaming patis at pamintang gusto nyo. I-adjust nyo na lang yung lasa nyo. Ang aming garlic powder. Guys, lagyan na natin yung ating baboy. Yung ating panahog. Ayan o. Ito palang ulam nyo. So kaya natin na ma-mix yung flavor ng gisa at saka yung baboy. So guys, ngayon lalagyan na natin yung ating ampalaya. Pero yung technique para hindi maging mapait yung ampalaya nyo, yung heat nyo, turn nyo na sa high heat muna. Ayan. Pag ngayon, pag sobrang init na yung inyong gisa, ngayon, pag nilagay nyo yung palaya, lagay na natin. So, nasa high heat niya. Sa high heat niya. High heat. Guys, turo ko sa inyo yung technique. Tapos guys, pag naghalo kayo, huwag nyo siyang didiinan. Halo lang na ganyan. So, huwag nyo siyang diligdikin ng inyong tawag dito, sandok or sensi. I-flip nyo lang. So, ngayon guys, pag na-mix nyo na, ang gagawin yung pangalawa is turn down nyo yung heat. Yan. So, ngayon, hayaan nyo lang siya maluto na ganyan. Hindi na siyang ihalo. So, 1 or 2 times nyo lang ihalo yung ampalaya. Ngayon, kukubera natin siya sa medium heat. So, ngayon guys, alisin na natin. Bibiling na natin ngayon. So, it's time nito na lagyan natin itlog. So, turn natin siya sa high heat again. So, bibiling natin. So, huwag nyo inidiin ha, sa biling lang. So, bakit ko ganito ginagawa? Kasi ngayon lalagyan natin itlog. So, yung mainit na portion na nasa ilalim ngayon, yun ang magluluto sa itlog. Guys, kakalat nyo lang itlog. Ngayon, hayaan nyo muna siya. Pag nakikita nyo na medyo luto-luto na yung itlog, tsaka nyo sa haluin na ulit. High heat, right? Yeah, high heat. Pag nakita nyo na ganyan, yan lang. Yan, luto, medyo luto-luto na yung itlog. So, ilang seconds na lang, pwede na natin uling haluin. Smells good. Okay, so, ito na. Ngayon, haluin na natin. guys. Oh, ganda. Hindi ka nagsabaw, right? No, walang tubig. Hindi ako nagsabaw. Kasi magsasabaw yung ating ano eh. Ampalaya. Tapos sa kamatis. Okay. Yung kamatis natin. So ngayon, turn down na natin yung ating heat hanggang sa maluto siya. So yun guys, luto na yung ating ampalaya. Manis yung ampalaya. Yan, ganyan lang kasimple yung pagluluto. Ganda oh, fresh na fresh. Guys, kung gusto nyo malaman yung exact ingredients, mag-leave lang po kayo ng message at ilalagay po namin sa description.